ang hindi umaaray? Sino ba ang hindi nadadamay? Sino ba ang manhid at walang pakialam? Sino ba ang may nais na malakdaw? Ang unang sinisisi ay gobyerno. Walang silbi daw ang mga politiko. Ba't di nila tanungin ang kanilang sarili? Sino bang may gusto sa nangyayari? Sa halip na tumulong at magsilbi, puro sila batikos at gusto'y sila ang maghari. Ang mga frontliners, mga buhay ang tinataya. Ang iba na may puro puna ang gawa. Sino ang mga sumasagupa sa kalaban na hindi nakikita? Kinamumuhian pa sa halip na purihin, basta salamat ay di magawang sabihin. Sino ba itong mga namumuna? Sino ba itong mga nagmumura? Wala sa tamang lugar, wala sa tamang panahon. Kung manawagan parang meron silang solusyon. Asan sila nandun sa mga lungga? Nagmamasid, nagkahanap ng ipaninira sa kapwa. Sa halip na makiisa at makibahagi upang ang salot ay tuluyang magapi. Sa halip na tumulong at magsilbi, puro sila batikos at gusto'y sila ang maghari. Ang mga frontliners, mga buhay ang tinataya. Ang iba na may puro puna ang gawa. Asan sila nandun sa mga lungga? Nagmamasid, naghahanap ng ipaninira sa kapwa. Sa halip na makiisa at makibahagi upang ang salot ay tuluyang magapi. Asan sila nandun sa mga lungga? Nagmamasid, naghahanap ng ipaninira sa kapwa. Sa halip na makiisa at makibahagi upang ang salot ay tuluyang magapi. Upang ang salot ay tuluyang magapi.